Dalawang araw. Ang ultimate survivor. Kamusta po? Ang mga ultimate survivors sa Bakawan. Darating na. Hey! I don't know how many kilometers I Ano pong masasabi niya sa I thought it's so close, but it's so far away. I have a good experience. I also thought that's why I'm the one who got first. That's so far. I thought I don't know. Wait. There's the old senior citizen. We're gonna entrance to the ultimate survivor. No, it's gonna be 30 minutes away. Tawa ko ng tao. Look at Joseph, bebe. Ultimate survivor. Joseph, sit down here. What can you say? Okay, sit down here. Come on. Hey, Joseph. Chichiria. Interviewin ko muna kayo. Ay, bebe! Putang ina. Ay! Come on, baby. Ay, puta ko yung trip. Gandis sa sirina. Mana, interviewin ko lang po kayo. Bakit po kayo? Ay, hingal na kami. Kalayo-layo po kayo dito. Akala ko malapit lang. 1 kilometer pala ito. Hindi ko alam na malapit lang. Tapos, Higit sa kilometro, no? higit sa kilometer. Sobra sa kilometro? Wa? Kamusta po ang paglalakad? Ako nakapayong po ako. Like more than